ka-friendship, eto po si Panlasang Chinoy. Ngayong araw pong ito, ang gagawin ko is doughnut. Bali, ito lang po ang ating mga kailangan. All-purpose flour, egg, warm milk, dairy cream or butter, salt, sugar, at gagamit po tayo ng active yeast. Ayan lang po ang ating mga gagamitin sa paggawa ng ating